ng gata ng nyog. Tapos po, ito po yung luya, bawang, sibuyas, at ito po ang pampasarap natin para native yung dating pritong tilapia. Ito po ang ating pansahog. Para medyo mas sumarap pa, lagyan pa natin ng konting sili, siling Tagalog at yung siling labuyo. Yan po. Ito po ang ating gabi. Yan. Hindi gaanong tuyo, pero masarap po yan. Para sa ating gulay ngayong Sabado, habang walang pasok yung mga bata, walang opisina, may oras po tayo magluto. Ito po yung ginamit natin mag-slice. Kutsilyo, gunting, at itang dikdik ng ating bawang. Ito naman po ang ating